sa lahat ng mga nakagawa ng pagkakamali dyan, parang makapag-isip-isip man lang, natularan si Princess na nahuli, umamin, ganon. Pero kung hindi aamin, ipag-pray mo na bigyan ka ng, alam mo yun, kaliwanagan sa isip at puso. Mahirap kasi talaga kapag yung tao wala ng konsensya. Parang nakakakaba. Baka mamaya ikaw yung taluhin na, alam mo yun, parang baka may extreme na gagawin na ito sa buhay mo. Tsaka mahirap din talaga na magkaroon ng partner na sinungaling. Yan. Integridad pa naman ang napakahalaga ngayon. Yung kahit hindi ka nakatingin, yung tama pa rin yung ginagawa niya. Diba? Choosing what is right